So alam nyo bang sobrang nahiligan na nating manood ng mga Korean na palabas? Hindi lang yun, pati yung mga pamangkin ko, grade 5 and grade 6 pa lang, sobrang idol na nila yung mga BTS, 17, Blackpink. So nagbo-boom siya dito sa Philippines. And take note, talagang matutunan mong magbasa at ma-appreciate lalo yung culture nila dahil dito sa Metro Manila, nag-o-open yung 10 public schools para magturo ng Korean class or Korean language. So, nandyan yung Kalayaan National High School, Las Piñas National High School, Pasay City Science High School, Makati High School, and the rest of the team na sila yung mga pilot schools, right, na nagpunta sa Sogang University to train in terms of reading, writing, right, knowing their cultures. So, meron na dito sa Pilipinas. So, ang mga bata lalong na-embrace yung galing at husay ng mga Koreano. Pero hindi lang yon. Kung napapansin nyo at lagi kayong nanonood, kung hindi man kayo nanonood o minsan lang kayo nanonood, sino bang hindi maghuhook dun sa mga palabas nila such as the Itaon class? Yung babae doon na sobrang palaban, di ba ang galing nung character, ang galing ng storyline, Vagabond, the action, right? Sobrang nice din yun. Medyo matagal na lang yun, pero ang husay pa din. Mayroon din tayong fashionista, right? Ano ba yun? It's okay not to be okay. If you're watching that one, napakahusay, the character, it's all about mental awareness, right? Mayroon din yung parehong actor, I forgot the title, right? They're looking for their future. Ang husay din nun. And of course, yung lagi kong sinubaybayan ang start up, right? So, episode 40 na siya ngayon sa Netflix. So, kung napanood nyo din yun, napakahusay din yun. Pero, bakit laging nilang ini-embrace or laging engage, hook yung mga bata ngayon? At hindi lang yun, gusto na nilang matuto, magbasa in terms of Hangul. So, I will teach you, alam mo yon, kahit konti lang today, ng alphabet. Kasi mas okay din talagang alam mo yung alphabet in terms of Hangul kaysa namang hindi mo alam. Tapos, lagi ka lang sa bagay, every time na lagi mong napapanood, for example, Koncha, Anyong, right? Pero right? Lagi mong nanonood at napakinggan yung mga words na yon, natututo ka din in your own little ways. Pero mas maganda pa din if you exert more effort in terms of Hangul, kasi lalo kayo matututo. At saka ito, yung sasabihin ko ngayon is maliliit lang na bagay, pero alam ko matuto kayo nitong alphabet na to. So, it is a Canada song. So, kahit yun lang yung matutunan mo, especially to my grade 7 class in Hangul. So, i-ano ko yun, alam mo yun, ituro ko sa inyo yun. Okay? Now, bago tayo mag-proceed dun sa Canada song, yung sinasabi ko kanina, right? It's all about simple alphabet in Hangul. Magpasalamat muna ako sa Korean Cultural Center, our partner in the special program in foreign language dun sa mga pinadala. Especially, hindi ako nakapunta dun sa turnover ng instructional material. So, I apologize for that. At saka yung mga binigay nila, right, dumating dun sa table ko. So, sobrang na-appreciate ko yon. So, may paganito, right, yung may nakasulat na printed in Hangul. Then, may paganito, sa Crash Landing on You, right? So, that one. And then, of course, this one, right, ang dami. And then this one. So, thank you so much. And this one also, thank you so much. And then, this one, meron din sila more on noodles, and
the very important thing is this one, right? May OTG, magagamit na, at saka sobrang magagamit ito sa pagtuturo, lalo na ngayong pandemic. And of course, this one, the album of 17. Last year ito yung gift nila sa amin. So, mamili ka lang kung ano yung gift nila. Tapos yun, ito yung nabunot kong gift from the Cultural Center of the Philippines. So, Korean Cultural Center. So, ito yun. So, this one is photo album na sobrang na-appreciate ng mga pamangkin ko. So, lagi nilang tinitingnan. So, ipapakita ko din to sa mga estudyante ko sa SPFL para, alam mo yun, para ma-appreciate din nila. At saka ang ganda ng pagkagawa ng album with this one. Right? This one. It's included also with yun. May ganito. May pa CD and this one. May pa ganito. Okay. Tapos, ano pa ba ito? This one, poster, right? Poster also, it's included. Tapos mga ganito, sticker, right? Pag super fan kayo talaga, sobrang ma-appreciate nyo. This one also, it's included. And of course, the lyrics of their album itself. Okay, so thank you so much, Korean Cultural Center, with regards to those, alam mo yun, mga pasalubong na nakakatuwa, especially na wala at saka unique sa tulad naming mga Pinoy. So thank you so much. Again, same with the DepEd Pasay and the NCR also, na napili tayong isa sa mga pioneer ng Korean class here in Metro. This is it, right? Ito yung sinasabi ko. This one, yung luma naming calendar. So, ginamit ko siyang visual today para kahit papaano, makita ba? Para kahit papaano makatulong ako sa inyo in my very little way, right? Again, hindi natin masyadong maging magaling agad. So, ma-identify and maka-recognize ka ng letters in Hangul, thumbs up na yon, right? Kasi, sa sunod at saka, alam yun, practice, matutunan mo yun siya. So, we start with this, letter Canada song. So, letter K or letter G. So, straight line, then down, then letter A. Ka, and then N, letter A. Na, da, Canada. Okay. Then here, so, ka, is that visible? Okay. That one. Nag-reflect ba? Baka hindi makikita. So, ka, na, da, ra, or la. So, it's a middle of R and L, yung letter na to. So, same with this. It's letter K or letter G. Here in the Philippines, pag Pinoy tayo, yun agad i-associate natin dun sa letter na yon. So, ka, na, da, ra, then ma, letter M, yung square, M, ma, para mabilis mong matandaan, then ba, right? Ba, sa, slant, then letter A, sa, ha, a, okay? So, again, ka, na, da, ra, mabasa a. Okay? A. Then, ja, cha. Right? Ja, cha, ka. So, laging tandaan, this one, ka, walang hangin. Right? This one, ka. Right? So, pag dalawa na yung line, ka. And then, here, may gitnang line. This one, wala. So, this one, da. This one, ta. It sounds letter T, right? Kasi tapos may hangin na siya. Ta, right? So, ka, ta. So, again, ka, na, da, ra, mabasa, a, ja, cha, ka, ta, pa. Right? Pa, ha. Okay. Bilisan natin in terms of this. So,
here, para medyo ilapit natin ng konti. Kahit sobrang laki na ng mukha natin dito sa camera. Okay? So, Kanadara, ma, pa, sa, a, ja, cha, ka, ta. Then, pa, ha. This one, of course, that one, ya, o, yo. Then, of course, o, yo, and then here, u, yu, right? Mas matulis, right? U, yu, and then, dikit ang dalawang ngipin, and then you produce letter O, right? And then, E. Okay? Here. Okay? So, again, this one, dikit yung, dikit mo yung ngipin mo, and then produce letter O. So, and then, E. Okay? Then, we start. Napunit. Okay? Kanadara. Then, ma, ba, sa, a. Then, ja, cha. If may slant here or kaya horizontal line, here, cha. Right? This one, CH. This one, letter J. This one, letter CH. I-associate natin in letters. And then, of course, ka, ta. And then, here, pa, ha. A, ya, o, yo. And then, o, yo. And then, u, yu, e. Okay? So, kunyari kantahin natin, kahit hindi naman tayo marunong kumanta. Okay? Nag-start pa lang, nakupunaan ko. Okay, so, alam mo yun, dito pa lang, hindi talaga sanay kumanta, right? Canada. Okay, so yung intindihin yung boses ko in terms of singing kasi hindi natin talent yon. Pero alam mo yun, anuhan na natin, panindigan na natin, okay? Kanadara, mabasa, aja, chaka, tapaha. Okay, so wala naman talagang melody in terms of singing, right? Wala akong sobrang talent doon. Okay, ulitin natin. Kanadara, mabasa, aja, chaka, tapaha. Aya, oyo, uyu, i. Okay? Sana may natutunan kayo dun sa simpleng part ng alphabet in terms of Hangul. So, lalo na sa mga grade 7 students ko. So, ulit-ulitin mo lang yung pagpindot nung pag-play ng video na to at matutunan mo din yon. So, lahat na nag-associate doon, mayroon tayo sa English alphabet. So, matutunan mo din yan. Huwag mong madaliin. Dahan-dahan lang tayo. Step by step lang tayo. Matutunan mo yung mga letters, alphabet, and then, of course, introducing yourselves, yeyo, eyeyo, for this pandemic. Masaya na ako, right? Konting tanong lang ng pangalan mo, iromi mo yun, hindi makasagot ka. Then, Onunara, sarami tapos masagot mo din yun, panalo na yan. Thank you for watching. God bless.